Good morning at welcome sa panibagong araw at panibagong vlog. So nandito na nga tayo ulit sa Manila at ito balik na naman tayo sa biyahe, balik pasada sa Grab. Yan, so maraming salamat nga pala sa nanood ng aming munting adventure nung magpunta namin dyan sa Villarreal Bay. Yan, sa mga hindi pa ako nakapanood, ito yon, nilalagay ko yung link dito sa video ko na to para mapanood nyo. So napakaganda kasi yung lugar na yan at baka pag sa mga susunod na araw, pag may time ulit, balik tayo ulit dyan sa Villarreal Bay para magkapag-adventure. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. So sa ngayon, balik na naman tayo sa biyahe. At ito na nga, balik na rin yung traffic. At yun, balik traffic, pero okay na kasi medyo dumadami na yung pasahero, hindi compare nung nakaraan na sobrang tumal. Ngayon, hindi baling medyo traffic, at least mayroon ng pasahero, may nagbubook na. Kahit paano medyo nakaka-survive na yung mga driver, yung mga negosyo. Ang problema lang natin sa ngayon, yung gasolina ay tumataas na naman. Maghanap muna tayo ngayon ng booking. So bali nakailang pasahero na din ako mula kanina, kaya lang hindi ko nakakuha ng video. So sa ngayon, dito tayo sa area ng Makati. At yan, nag-aantay-antay tayo ng booking sa ngayon. Sana may mag-book na para makabiyahe na ulit tayo kung saan man sila manggagaling at papunta. So ang good news, may nag-book na nga ang galing dito sa Makati. Air Residence. Going siya ng Ginagawa mo. G-Tuason. Saan to? Balik-balik. G-Tuason, Manila. Ayan. Air Residence at ang drop off, yan, G-Tuason, Manila. Tayo sa Air Residence, dito siguro yung pick up sa loob. So pasok tayo dito. Okay. Okay, sa ano ma'am? G-Tuason po? G-Tuason. Opo. Madalas. Hindi ma'am, madalas lang po ako na nadadaan dyan. Madalas mag-pick up, madalas din magatid. Kaya familiar na yung... Madalas kami mag-book. Kayo po. Halos araw-araw lumalabas kami. Hirap kasi nung mag-maintain. Kakababa lang ni ma'am yung pasahero natin from Makati. So dito maghahanap na naman tayo ng panibagong booking. May nag-book na ulit dito sa Instruction Street, Sampaloc. Papunta siya ng Manila Doctors, UN Avenue, Manila. Makabait pala nung pasahero ko from Makati. Bumaba siya dito sa balik-balik Sampaloc. Nagkakwentuhan lang kami. Taga Buwak, Marinduque pala siya. So naikwento ko rin yung naging boss ko dati na taga doon pala. At kilala rin niya. Sabi niya sana raw makapunta rin ako sa lugar nila balang araw. Sabi ko sana nga po ma'am, kasi gusto ko rin makarating dyan. Yung boss ko kasi dati hindi ako na isama. Kaya sa mga susunod na araw, buwan na taon, sana makarating din tayo dyan. Yan, so patawid tayo ng Espanya. Ano ba yan tong sakyan na to? Napakagulang naman. Patumit ulit sa gitna. At nandito na nga tayo sa Maria Clara Street. At yun, pakaliwa na tayo ng Instruction Street. Ayan dito. Dito yung ating pick up location. Tayo sa location kung saan ako mag-pick up ng pasahero. Ayun siguro si ma'am Kitlin. Ayun, sa likod pala. Kathleen po. Ay, opo, good afternoon ma'am. 1 hour later. Yun, so kakadrop ko lang dito sa Manila Doctors, UN Avenue. Parang uulan, maambon na kaunting ulan dito sa Maynila, baha kaagad. Yan dito sa may
Adriatico Street, malapit sa Robinson's Place, Manila. Ayan o. Kakabuhos pala ng ulan, baha kaagad. Pa yan. Lalo na siguro kung maghapon na, di naman nadaanan yung mga kalye na to. May mga nagbubuksan na kaya lang sobrang traffic yung paikot. Hindi natin basta makuha-kuha yung rider na nagbook kasi nga halos lumalim na agad yung tubig. Kaya lalayo-layo muna tayo sa lugar na to kasi lumalim agad yung tubig. Baka mamaya lalo lumalim pa pagka tuloy-tuloy yung ulan. So lalayo-layo muna tayo dito. After ko makatakas doon sa may Robinson sa matraffic kasi muulan yung paikot ng Robinson's Place, Manila. Alos bumabaha na sa lakas ng ulan kanina. Nakalipat tayo ng location dito sa may Sobel Rojas at may pick up tayo dito pasahero papunta ng Glorieta. So, dito na si ma'am, yung ating pasahero. Pick upin natin siya. Afternoon po. Yes ma'am, afternoon po. Glorieta 3 po. Okay po. Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire. Yun bali pauwi na ako ngayon. Hindi ko na nakunan yung mga sumunod na booking ko kanina. Kasi sunod-sunod na at naging busy na rin tayo. Saka isa pa ramdam ko na rin yung yung traffic at yung pagtaas palalo ng gasolina. Kasi nung nakaraan na i-vlog ko, mataas yung presyo ng gasolina, lalo ngayon tumaas palalo. Nadagdagan na naman kaninang umaga. At yan ang ginagawa ko pagka pag wala akong biyaheng Bicol, biyaheng Grab tayo dito sa buong Metro Manila. Ginagalugan natin to at minsan nakakalabas pa nga ng Metro Manila. Yan, so shoutout nga pala kay Kevin Leonard Idaan dyan sa Cubao. Sabi niya pagka makapunta raw ako doon pahingi ng sticker. So abangan nyo lang kasi pag nalapit ako dyan sa inyo, message ko kayo kasi dyan lang pala kayo sa Bitwason. Ayan, pinapa-shoutout niya sila Pinya Flor, Miriam, Kevin and Carl. Yan, Idaan family. Sa inyong lahat, shoutout po sa inyo. Sayaan nyo, pag malapit ako dyan, yan, yung inihiling nyong sticker, matutupad. Bigay ko sa inyo yan. So maraming salamat and God bless sa pagsama nyo sa biyahe at vlog sa araw na to. So bago po ako magtapos sa aking vlog, gusto ko lang pasalamat dito kay sa aking subscriber na first time lang to mangyari sa buhay ko at sa pagbablog ko, kay Kylie Esbulante. Isa ko siyang kababayan na taga Bicol, taga Tabaco City, Albay. So nakatira na siya dito sa Binangonan, Rizal. Nag-post kasi ako na kung sino man may gusto ng sticker, bale kung sakaling magawi ko sa lugar nila, bibigyan ko. Nag-message siya na baka raw pwede siyang bigyan. Akala ko naman kung subscriber ko lang na ordinary lang, so nakakaya naman kasi grabe, ang ganda ng sasakyan niya. Tapos kaya pala siya humingi ng sticker sa akin, didikit niya sa sasakyan niya. At hindi lang yun, binigyan pa ako ng ito, kaya naman yung binigay ko sa kanya sticker. Tapos ito, may binigay siya sa aking merienda. So unboxing natin kung ano ba laman ito. Ayan, may piatos. Ito, may merienda pa. Grabe. May slice, tinapay, at may sito pa. Talaga. Sinagot mo na yung merienda ko. Sir Kylie Bulante, maraming salamat talaga sa inyo. Totohanan, first time ko ma-meet ng ma-meet na isang subscriber ko. Yung iba na-meet ko as in naging pasahero ko, pero siya lang yung na-meet ko na nag-umpisa pa lang din sa pagbablog. Kaya suportahan din po natin yung kanyang YouTube channel kasi nag-umpisa pa lang siya. Si Kylie Vlog, KRJ, sa mga subscriber ko, subscribe nyo din yung kanyang channel kasi nag-umpisa pa lang po siya. Sana tulungan din natin siya. Sana sama ko siya mag-adventure kung kailan dyan. Parte ng Rizal po. Sa parte ng Rizal. Walang problema. Ayan. Suportahan din po natin yung kanyang YouTube channel, si Kylie Vlog KRG. Ayan, ilalagay ko dito yung description sa video ko para masubscribe nyo din po siya kahit paano. Napakabait po, isang Bicolano na nag-uumpisa din siya sa pagbablog at sana soon
lumago yung kanyang YouTube channel kasi napakabait talaga. Again, maraming salamat sa iyo, Sir Kylie Bulante. Sobrang thank you talaga. So ganun pala pag na-meet mo yung isang subscriber mo na inspiring din na gusto mag-vlog. So nakakatawa naman kasi kahit ganun-ganun yung mga video ko, ayun, mayroon tayo subscriber na naging influencer ako para mag-vlog din siya. So hindi lang ako, sa lahat ng influencer, ayun, kundi dahil din sa inyo, hindi rin ako matututo mag-vlog. At ito yung kababayan ko. Yan, sana yan, suportahan natin at subscribe ang kanyang YouTube channel.